So, update sa ating, ang tawag doon, bathroom renovation. What's up friends? Welcome back to my channel. And today is September 15 and it's Wednesday. Ayos kami ngayon, pupunta kami sa Wilcon Depot kasi meron kaming gagawing project dito sa bahay. Magkakaroon kami ng bathroom makeover. Okay, so samahan niyo kami, pupunta kami doon para pumili ng mga tiles and everything na kailangan namin para doon sa bathroom. Okay? So, samahan niyo kami, balikan ko kayo later. Ito lang yan sa lamin. Kailangan yung haba ng ganyan 13. Diba? Kaya wala akong matsimba. Pero 2-1 lang isa, no? Parang mas maliit. Ha? Ewan ko mas maliit. Hindi, mas okay. Hindi, mas okay. Ito para sa akin. Magkano? 10? Okay guys, so nakabili kami dito sa Wilcon ng tiles pero hindi pa kompleto. Yung iba, pupunta kami sa builder para tumingin pa na para sa floor at saka sa accent ng wall. Kasi hindi namin gusto yung ibang style ng or design ng tiles dito. Wala rin kami nakikita na para sa lavatory na kakasya doon sa may side ng bathroom. So titingin din kami doon.
And medyo mahal yung mga toilet bowl. So, titingin din kami sa builder. Okay? Ayan, dito naman kami sa builders warehouse para tumingin ng tiles sa floor. The next day. So, friends, day 1 ng construction ngayon. And, ayan. Makikita niyo yung bahay. Sobrang alikabok. Ito na yung ongoing process ng renovation ng CR. So, nasa kalagitnaan na siya. Siguro by tomorrow tapos na to. Yo, what's up friends? Welcome back. So, update sa ating, ang tawag doon, bathroom renovation. Okay. So, kahapon is yung 3rd day na ng paggawa nun. And, muntik na, ngayon yung 4th day. 3rd day. Ay, oo nga pala, 4th day na kahapon ng paggawa. Supposed to be kasi dapat 3 days lang, pero inabot na ng 4 days. Pero, hindi pa rin siya natapos as in, totally tapos na tapos. Yun. So, medyo pasisilitin ko lang kayo. Sige. Wait lang. Yan. So, tapos na yung tiles sa wall. Tapos, sa floor. Naikabit na rin yung bagong bowl. Tapos, ito na yung lavatory. Yan. Nilagay na rin. Tapos may countertop.
Ang kulang pa is hindi pa nakakabit yung shower. Tapos inaayos dito yung dito sa may flush, yung connection dito kasi hindi mahigpitan, tumatagas siya. Yun. Pero nakakabit na pati yun sa bidet. Ayan, naayusin na lang. Ano pa bang kailangan dito? Wala na. Wala na. Ayun, tapos alis kami ngayon. Sasabay na namin sa grocery kasi bibili kami ng mga accessories dito sa bathroom. Kailangan nila ng tatay. Yun. Yun daw, kailangan ng tatay. Hindi. Yun nga, kasi balak namin dito sa ilalim, wait lang. Dito sa ilalim ng lavatory, lalagyan ng shelf. Tapos, dito sa may ibabaw ng bowl, dito, banda, lalagyan din ng shelf dyan. Tapos, titingin din kami, magka-canvas kami ng shower enclosure. Gusto ko kasi may glass dito. Para social. Char. Yun. Yun lang. So, hindi ko alam kung masasama ko kayo later sa paglabas namin. Pero, update ko na lang kayo pagka okay na siya, tapos na. Okay? A few moments later. What's up? Nandito na kami sa bahay. And nakabili na kami ng mga ilalagay doon sa CR. Ikakabit na yung shower curtain. Tapos, bumili lang kami ng ano tawag dito? Towel bar. Dapat yung ini-screw ba yan, Jep? Ayaw na namin magbutas sa tiles, kaya yung may suction na lang. Tama ba yan? Sinabi ko, suction. Yan, ikakabit dun mamaya. Ano pa yung binili natin? Nag-haul ba? Char. Nakita na kami na. Bumili rin kami ng salami. Wait lang. Ayan. So, mag-haul tayo sandali. May pa-haul si Mayor. Binili namin to sa Wilcon, dito. Ano ba yan? Bumili kami ng bagong toilet brush. Yan. Mura lang to. 180 ba to, Jeff? Good. Tapos, eto, bumili ako ng anong tawag dito? Ano nga ba tawag dito? Diffuser daw. Yan. Ilalagay ko dun sa sa may ibabaw ng lavatory. Kasi bumili rin kami nitong glass shelf. Yan. So dito ko ilalagay yung diffuser na yun. Glass shelf. And JC! JC, masud ka please. Tsaka, ito. Bath mat. Sure. Mura lang to. Kano ito po? 179? 179. Yun lang. At saka yung pala. Nasaan yun? JC, get mo yun? Yung paper bag. Yung isa. Apo. Yan. Ito pa. Sa naman? Sa handyman. Tsaka sa Daiso pala. Ito, may binili ako sa Daiso. Lagayan ng hand soap. Yun. 88 pesos sa Daiso. And then, itong shower caddy. Para dun na lang siya isasabit sa shower. Lagayan ng
shampoo, sabon, and everything. Yun lang. Ano ba ba? Meron pa ba tayong ibang binili? Ito lang yon. Okay, yun lang. So, i-install na muna doon. Iayusin mo na lahat doon sa CR. May kulang pa yan eh. Bibili pa kasi kami ng, yung sabi ko, di ba yung shelf sa ilalim, wala kami nakita na murang shelf. Bibili na lang daw siya, gagawa na lang siya ng shelf doon. Okay? So, yun lang. Babalikan ko kayo ulit kapag talagang kumpleto na siya at maganda. By the way, bumili mo lang kami pansamantala ng shower curtain. Di ba sabi ko, gusto ko may enclosure na glass. Mahal, medyo mahal pa yun. So, pansamantala, yun na lang muna. Mommy. Okay. Bye-bye.